Hello mga lads, naglalaro tayo ulit ngayon. Yung record lang natin mga lads. Okay. Mag-call tayo, quest. Don't tell me. Please. Ito, reputation, dagdag. Mababa isipin natin mga lads. Anong kalaban dito? Water. Nature tayo dito, nature. Ayan o. Two over two. Yan, dapat tamaan ang dalawa. Hindi na tamaan eh. Ayun, tapos na. Balik tayo. Thanks. Wala nang reputation. 4 hours pa yun. Try natin tong kaya natin to. Main quest. Level 43. Level 45. Ang layo naman. Pupuntan natin. Yun, shortcut. Ang ingay mong pusa ka. Meow. So, ayan ang main quest. Try natin ulit kung kaya natin. Last time namatay tayo eh. Ayun yung malaki oh. Dami.
Ayun, saka lang. Ayun, natapos natin. One shot. Let's go. Let's go. No, let's go. Ito tayo. Ayan, para malapit. Move na agad. Ayan, click. Tatakbo pa kayo ng tagal. Layo-layo yung tinatakbuhan. Thank you. Hey, Wait a moment. Are you willing to give your hearts for the children? of course. Ready? Ano yan? Ba? Wow, this is exciting! Oh, may bagong reputation. Ayun, oh. Ito muna tayo. Look here. Greetings. Fire. Tayo sa kabila. Spot niya. Ngayon, tatlong lang.
Ito, dragon. Yan ang quest natin. Ayun. Pwede nang bumalik. Look here! Saan banda? May doon. Ang layo pala. Naka main quest pa. May nakakaantok ka. Up. I'm glad. How did it go? Thank you. Okay. Bye. Take care. Goodbye. Let's go. Let's go! Oh. What am I going to do? Let's see. Thanks. Ah, Let's Tagal. go. wait. Ah. What? Oh, my Okay, okay. Ayan, hindi mo binasa. Dito may quest oh. Malapit. Dito muna tayo. Yun. Yung robot na yun ah. Let's go. Tatlong workers. Ito. So, natin to para makuha natin. Itam, nakuha. Layo. Doon muna tayo sa kabila.
Ayan. Click agad. Para mabilis. Hindi yung patatakbuhin mo pantagal-tagal. Di ba? Yoo-hoo! Say, ah. Move agad. Then click mo that. Menu title. Pa-level up na natin mga lods. Kakain muna tayo. Record tayo ulit.